Mai玩những cái trò ở công phố. Mai玩những trò công phố.玩到3:15 啊。Okay. Yeah. Bye bye. What? Okay, bye bye. Yeah. What, Aston? Anong ye? I play until 3:15. Hi, Joycey. Josie. Hello, may galap share sa'yo. Salamat sa patamsak mo. Parang ang laki ng ano ko ah. Ay, may ano ka? Saglit, tignan natin. Ano yan? Premiere? Okay, I go already. Nice one. I pin it now. Challenge with the kids. Hi, Glenn! May galap shoutout po. Hello! Glenn, baka hindi mo padikit si si Joycey?
Yan, yung dikit-dikit na. God bless you. God bless you more in return. Or welcome, Glenn. Nakabili ka na? Baka naman. Patingin ako. Baka naman. Hello, Glenn. Sabi ni Josie. Josie. Josie ba? Tama ba? Yan, may fountain sa noo ko. Hello, Kang. Sabi niya. Para akong mumu. Kakaba na ng hair ko yun. Para akong mangkukulam. Hello, asawa ko. Hello, Becky. Yan, Becky, bibigyan kita ng jacket. Yeah, thank you so much sa mga patamsak mo dyan. Mag-1 hour lang tayo kasi may lakad kami at hindi pa ako nakakamap din. So, nag-live lang muna ako. Mag-live muna bago mag-map. Dikitan tayo guys, sabi ni Becky. Sige Becky, magbaba ka dyan Becky. May premiere ka ba Becky? Yung nakapin. Pakidikitan, mag-hashtag dyan, vlog lang kayo. Babalikan kayo niyan si Ma'am Josie. Yan, challenge niya for the kids. Eating, ano yung kinakain niya? Yes, my hair is so long, ma'am. See? My hair is so long. Ganda naman ni host. Siyang banda. Ganda naman ni host. Joyce, full fact, sabi ni Becky. Yan. Thank you so much, Becky. Joyce, Becky is done for you already. So, you dikit-dikit already. Nagbaba na ba si Becky? Ng bahay? Thank you, Kang. Yes, nice. Yes, thank you so much. Yan, magbaba ka rin, Becky, ng bahay mo. Tapos ikaw na rin ipipin natin. Pagtapos na si Ma'am Josie. Pa-share naman yung ating live. Baka naman. Can you please share to your GC, your community, your please. Becky, yan. Nagbaba ng bahay si Becky. Puntahan natin si Becky. 1 in a million dreams. Wow. I'm here ready. Dikit ko na to sa'yo. Becky. 1 in a million dreams. Ano yun yung poso? Nagpagawa ka ng poso. Poso negro. Yan, nagtamsak na lang ako Becky. So si Becky naman yung ipipin natin. Nagsilayasan na yata kayo. Okay. Kati ng pimples ko. Ito Ang red naman ng lips ko. Bagay ba sa akin to? Comment nga kayo. Bagay ba yung ganyan? Asawa ko bagay ba? Pulpak Kang. Okay, thank you so much, Josie. Josie. Yan. I have a premiere. Tawa-tawa ka Please thumbs up my premiere.
Salamat, Josie. Sabi ni Becky. Tama ba yung pag-pronounce ko? Josie. Josie. Diba? Yan, may premiere din si host. Please naman, patamsak ako. Yung ibababa ni Madam Inots. Patamsak naman. Ako yan. Yung aking banana na isa. Baka naman. Gusto kong kumain. Kain tayo ng marshmallow. I-challenge ko to sa mga makers eh. Pero dahil gutom ako, nakain muna ako. I-challenge ko yung sarili ko ng chubby bunny. Palagay nyo, ilang marshmallow ang malalagay ko sa bunganga ko. How many marshmallow that I put in my mouth? You give me a number now. Who is the winner I play in 24 hours? Only WX that I give it. I don't have a Gcash. I don't have a load. So, Tamsak Sisi, I like your hair. Miss Vergara, thank you. Baka naman. Parang fountain, no? Maiba nga tayo. Kakain ako ng marshmallow. Hulaan nyo kung ilan yung masusubo ko sa bunganga ko. Dali. I-share nyo ako. Dali. Hello, ano? Ang tawag dito. Ang pangalan nito. Hello, Johnny. Tama ba, Johnny? Johnny. Ay, Johnny. Thumbs up, host. Thank you. Bibigyan kita ng jacket. Yan. Magpapalaro ako. Pero ako yung huhulaan nyo, ha? Maka 10 million 10 million lang tayo dito. Dali. Kung sino yung makakahula ng ilalagay ko sa bunganga ko ng marshmallow, siya yung i-play ko. Aba, nakatendagan si Miss Vergara. Salamat, host. Always welcome. Dali. Kung sino yung makakahula, Si Glenn, di pa nga start Vergara eh. 12. 12 naman si asawa ko. Si Glenn, hindi pa nga ako nagsastart, hindi pa nga na-open. Okay. Padikit guys, sabi ni Becky. Yan, ipin na rin natin si Becky. Tapos na si Josie. I changed now, Josie. I pin the other already. Okay? Tama ba yung pinagsasabi ko? Becky, pipin na kita. So, dali, hulaan nyo yung aking palaro. Kung ilan ang malalagay ko sa aking bunganga. Malaki ba yan? Maliit? Bakit? Gusto ko ng malalaki. Pwedeng makababa. Pwede, sige po, magbaba ka. May premiere ka ba? Baka pwede mo naman ako i-share sa mga loves one mo. Johnny. Tama ba yung pag-pronounce ko? Johnny. Kung malaki, 7. Kung maliit, ilan? Saglit, Vergara, excited sa Vergara. 7, 8, O, sige. Wala pa nga tayong 10 eh. Ako magcha-challenge sa sarili ko. Sino kayang mananalo? Pag di ko na kaya, automatic iluluwa ko na 10. Sabi mo, bababa si Johnny tapos naghula. Okay, ito. Malalaki. Chubby Bunny. Hello, Nair Vlog. Yan, saglit. Sige, bahala kayo. 12. Si asawa ko, Miss Vergara, 5. 6. Basta
pag kumain ako, tapos sino yung nakita ko na ano, na, dito, kasi, kung sino yung nakita kong tama, yun na yun, na, wala kayo. Ang laki pala. Thank you sa thumbs up mo. To. Ay, dapat, ibilangan ko ba? Basta maghula kayo. Chubby Bunny. Palablab, sabi ni Becky. Becky, nakapin na yung ano mo, bahay mo. Naka-contact lens ka? Host, oo. Color brown. 6, 4, Miss Berga. Si Johnny nagbabasaglit. Puntahan muna natin si ano. Andito na ako sa'yo. Ay, didikit ko na to sa'yo, Johnny. Didikit ko na yung isa ko sa'yo. Thumbs up na sis Becky. Sabi ni Miss Vergara. Yan, pakadikitan yung nakapin ha. Dikit ko na to sa yung isa ko, Johnny ha. Saglit lang. My dog's new. Ano to? Cage in Philippines. Almost done. Okay. Salamat host. Matagal na po kitang dikit host. Hindi, yung ano ko to. Isa kong banana. 3. Parang ano laki? Everybody. Ang galing ko. Kaya ka dito 10. 5. Sabi ba niya? mm. 9. Johnny full pack, sabi niya. Sabi ba? Ayoko na. Sabi ba niya? Ano talaga ako? Sabi ba niya? Ayoko na. Ilan yun? Ayoko na. 10? Hindi. Wala na ako hula. Hula na. Binilang niyo ba? Notes talaga. Dali, wala nyo na. 10, hindi. 9, 8. Nergy full pack, sabi ni Becky. Ten yun eh, hindi. 10 ka dyan. Grabe ito naman, Makati na lalaki. 7. May nanalo na. Si Miss Vergara nanalo. 7 lang yun. Naluwa ko nga oh. Nalunok ko pa yung iba. Okay, Miss Vergara. Kung nabahala sa'yo, lagi naman eh. Lagi naman. Yan, nagbabawa si Johnny. Yay! Yan. Sige na, magdikitan na tayo. Salamat sis. Always welcome. Ikaw pa ba, Vergara?
Salamat din sa'yo. Yan, pakidikitan yung nakapin, si Becky. Nandiyan pa rin si Becky. Busy si Becky. Nakikipagdikitan talaga si Becky. Yan, may premiere ka ba, Vergara? Baba mo kaya? May ano ba? May nakapin ba sila, no, Ate Renel? Hashtag na lang, patamsak din ako ng premiere ko. O sige, baba mo dyan. Eto, ibababa ko yung ano ko to, kuya ko to. May premiere siya, ha? Pabakas na lang ako ng hashtag Genji Vlog. Yan, may premiere din si Miss Vergara. Ipipindi natin yan. Pagkatapos ni Becky, 2 more minutes pa siya. Ang hirap palang mag chubby bunny. Pero na-try ko na yan kami. Pero pang ibang yung kanta. Alam mo yun, Miss Vergara? Hashtag na lang dito. Yan binaba ni Madam Inots. Tsaka si, Marvelous. May nakaano na rin yata si Marvelous. Yan. Hashtag na lang po kayo ng matry nga namin. Oo, itry mo. Hi, asawa ko. Try mo, dali. Vergara. Kayo. Eto, mag-hashtag na lang kayo, Marvelous. Si Ate Renel, may nakapin ba? Yan, nagbaba rin si Johnny ulit ng bahay. Okay, ipipinda natin si Johnny. Tama ba yung pag-pronounce ko? Johnny. Johnny, kasi naalala ko yung Johnny. Yan yung pinapangalan nila sa akin pag linggo ng aking mga Dabarkads. Dabarkads. Yan. Sino ba yung tinitingnan ko? Si Ate Renero. Ay, wala pang nakano si Ate Renero. Yan, salamat sa 4 million in my house. Pinuhain nyo tayo, gusto nyo? Pa-Gcash tayo, 50. Ay, 20 lang pala. Para maka 220 tayo. Taghirap siya kasi, no? Sponsor. Sponsor ni. Wala tayong tugtog eh. Alay, patagtog ako. Miss Vergara, Dan kay tama ba yung pagbigkas ko ng pangalan niya? Yung nakaping, padikitan ako. Yan, dikit na si Vergara. Marvelous done sa premiere yan. Magano ka lang, Johnny ba? Junior. Johnny, mag-hashtag Hayagden vlog ka lang. Yung rin. Hi, Granny.
Yan, meron ka na pong jacket. Nakasi, ano, sabi mo? Nakasikip na pala ako sa'yo. Nakasikip. Nakasikip. Nakadikit. Thank you po. Yan, yung nakapin po, pagdikitan na lang po. Mag-hashtag lang kayo. Ay, nandyan po siya. Tsaka yung mga binagawa ni Madam Inots. Pa-hashtag dyan, vlog lang kayo. Tapos babalikan nila kayo. Nag-LS din po yung mga yan. Nagbibigay po sila ng 10 to 20 banana. Kaya dumalo na kayo sa kanilang LS. Gabi po sila nag-LS. Yung isa 8, 9, 10. Ang aking kuya is gabi na. Mga 10 yata si kuya. Tapos yung may premiere siya dyan, binaba ni Madam Ines. Mag-hashtag dyan, di-vlog lang kayo at babalikan niyo kayo. Baka hindi nyo padikit ang aking brother, si Marvel, si Ate Renel. Yan, nag-LS yung mga yan. Napaka-supportive nyo mga yan pag ako ay nag-premiere, pag wala ako sa aking premiere. Yan, Granny, meron ka na pong jacket. Pwedeng sumali. Matagal na akong di naka-mangisda. Sige po. Start ako magbigay ng mga banana sa Sunday or Monday. Sabi ni Miss Vergara, meron din pong si Miss Vergara, mamaya ipipin natin yung premiere ni Miss Vergara. Yan, dikit, sabi ni Granny, dikit yun. Vergara full pack dance sa premiere mo yan. Sabi ni Johnny. Thank you sa nag-i-stay sa akin. Thank you sa mga niyan. Kahit konti tayo. At yung nanalo kanina sa akin, Chubby Vani ay si Miss Vergara. Yan. Umayang gabi na kita ito-play ha. Pag-uwi namin ha. Grabe nga ba yung buko sis o? Sinong gusto ng baha? Ang ganda ng hair ni Madam Inots na. Pag naman ko kaya to, bagay. Hello, asawa ko nandiyan pa si asawa ko, si Johnny, si Miss Vergara. Salamat po dan man sa'yo, Johnny. Yeah, sabi niya. Kailangan natin sumaya para di tayo makatulog. WH ulit tayo, Pinoy Henyo tayo. Sino may gusto mag-Pinoy Henyo? WH. Akin na lang yung buhok mo, House. Yan, gusto ko magpasalamat sa mga dumati sa akin ng birthday ko at mga nag-sponsor. Nag-love shoutout sabi ni Passionista. Passionista, mag-love shoutout sa'yo, Passionista. Tamsak dan sa'yo, thank you so much. Bring me. Bring me. Bring me. Hindi mo ako naka-stream yun. Naka-direct ako. Yan, nagbabali ng bahay si Johnny. Johnny, nakapin yung bahay mo 2 more minutes pa. Tapos si Miss Vergara na ilipin natin, ha? Hello, Passionista. Yan, nagbabali si Passionista. Thank you so much po sa pagdala sa aking LS. Yan. Nagbaba ng bahay. Ano po yan, Premier? Puntahan natin. Puntahan natin yan at sugurin. Puntahan ko. Ay, hindi pa to dikit sa'yo, Ma'am Gian. Ma'am Jean. Yan. Ganda ni host, sabi ni Ma'am Jean. Didikit ko na to sa'yo, Ma'am Jean, ha? Hindi pa po dikit to sa'yo. Yan, dinikit ko na po. Thank you po. Lahat po tayo maganda. Nasaan ka po, Ma'am Gian? Dito ka po ba sa Hong Kong? Jane o Gian? Di ba, magkaiba kasi yung pronounce. Jane. Kasi ako si Jen. Kasi Jane. Diba? Ay, nakalahating oras na tayo.
Dinikit ko na po yung isa ko sa'yo. May premiere po si host. Baka naman, puntahan nyo naman ako. Tamsakan nyo naman yung inag-iisang premiere ko. Yan, ibababa ni Madam Inos. Dan po kay Ma'am Fashionista Kalembang, sabi ni Miss Vergara. Yan, dan na daw po sa'yo, Ma'am Fashionista. Ano, Miss Vergara, pakibaba naman yung premiere mo para maipin. Tapos isusunod natin si Ma'am Jean. Gian. Tamsak dan, mwah! Sabi ni Marcy. Hello, Marcy. Thank you, Marcy. Patusok po ang aking premiere, sabi ni Miss Vergara. Yan, ipipin po natin yung kay Miss Vergara. Tapos, isusunod natin si Ma'am Jane. Jane na lang. Baka naman, yung premiere ni host, patamsa ka naman ako. Kahit Cory kong to. Ikaw one piece ka. Nanggugulo ka. Itamsak mo na lahat yan. Ibababa ni Madam Inos yung premiere ko Pakitamsa ka naman ako. Ay, Cory kong. Miss Vergara. Sabi niya, Cory. Mwah. Yan. Hello, Passionista. Dan nakapin. Thank you po. Yan. Dan na rin po sa'yo si Miss Vergara. Ma'am Passionista. Dan na po siya sa'yo. Tawa si Ma'am Shi, Tawa siya, Mamaya po ipipin po natin yun sa'yo, Ma'am Jane. Yung bahay mo po para po dumikit rin po yung mga yung mga nakakadalo sa atin ngayon dito. At saka yung ibababa po ni Madam Inos, mag-hashtag lang po kayo. Babalikan po nila kayo kasi isa po dyan ay aking brother at ang aking mga kaibigan na tumutulong sa akin tuwing wala ako sa premiere ko. Kaya please, dikitan nyo mag-hashtag JenDeVlog lang kayo. Nag-LS po sila, nagbibigay sila ng 10 to 20 banana. Kaya kung free kayo paggabi, ikalembang nyo yan para makadalo kayo. Yan, binababa ni Madam Inots. Puntahan nyo lahat yan. Mag-hashtag lang kayo. JenDeVlog. Yan kay Marvelous. Nakakatawa pong mag-host. Kasi po lahat is nakakatawa. Sa kanyang mga sinasabi. Yan. Naghahanap rin po yan ng mga kasama. Joke. Pabaya, nandyan no? Nung nakaraan kami, dalawa ni Ate Rem, andun sa premiere mo, sis. 10 yata yun. Oo nga, nakalimutan ko. Kakainis. Ay, Becky. Nandiyan po si Becky. Dan, premiere mo, host. Thank you, Ma'am Passionista. Thank you po. Ito si yung aking si Mr. Design Dikila, yung aking kuya. Dikitan niyo na lang. Thank you, Ma'am Becky. Yan, nagbaba ulit si Ma'am Passionista. Johnny, Yake Vlog, done, sabi niya. Yan. Balikan niyo na lang po si Ma'am Passionista. Mabait po yan. Ang bago nating kaibigan. Lahat po kami ay magaganda siya. Lahat pala tayo. Lahat po kami. Ito si Kilay, ang aking brother. Nasa Saudi po to Mag-e-L siya ngayon kasi Friday. Banji, dan premiere mo, sabi ni Ma'am Becky. So yan, tapos na si Vergara. Si Ma'am Passionista naman ang ating EPP. Si Ma'am Passionista. Nandito ka po ba sa Hong Kong, Ma'am Passionista? Ikaw lang maganda, Ikaw lang maganda. Masama. Anong gusto mo kaya Anong gusto mo kaya? One Piece, Yan, nandiyan pa rin po si Ma'am Passionista. Pakidikitan, Cory? Si Ma'am Passionista. Bago yan sa atin. Yan, pakidikitan mo naman. Ibigay mo na yung lahat ng banana mo dyan. Baka naman. Ay, si Cory, ibababa ko po si Cory. Nakakahiya naman po, nandyan po siya. Hindi ko binababa yung bahay niya. Ikaw na kaya magbaba ng bahay mo, Cory?
Ay, Maricong, ikaw na magbaba ng bahay mo. Thanks sa pagpinos, always po. O, ikaw na magbaba ng bahay mo. Yan, si Ma'am Shi, nagbaba na po siya ng bahay. Pakidikitan po. Yan po is nandito rin sa Hong Kong. Ang hilig po niyan is mag-beach, kaya nag-one piece po yan. Kaya pag po yan nag-one piece, pumikit na lang po tayo lahat. Kasi po baka maumay tayo. Joke. Parang ang payat ko na. Uy! Parang ang payat ko, no? Sorry. Kala mo naman ang payat-payat ni Jendy Vlog. Yung pala, pag rin akong naka one piece, mauumay kayo. Mas mauumay kayo sa akin. Alam niyo ba yun? Huy! Huy-huyin ko mukha mo. Hindi ako titigil. Ba't kasi nandito? Diyos mio, ba't zero thumbs up ko sa silent ko kagabi? Zero thumbs up ka, Miss Vergara. Ibaba mo, ibaba mo, dali thumbs up ka natin. Pa-thumbs up natin sa kanila. 7 million in my house, thank you so much. More blessings po. Yan. Thank you po sa pagtambay niyo sa akin. Mag-1 hour lang po tayo kasi si host is magba-vacuum pa, maglinis pa ng CR, at yun na lang naman ang gagawin ko. Kasi alas din kami, pupunta kami kila Lola. Ay, nag-pop up ka kaya nandito ako. Thank you naman. Thank you naman. Niloloko lang ito. Oo, siguro tignan ko nga. Dali, tignan mo nga. Ibaba mo na, tatam sa kanya ni Madam Cory. Tamsakan mo na nga, Madam Cory. What, bebe? Bakit, Ma'am Shi, loading ba ako? Hindi naman. Ay, oo, wala, oh. Oh, nagtamsak na ako. Ayan, 0. Oo nga, wala. Tamsak na ako. Nalagasan ako ng banana 50. Talaga? Ba't ang laki? Cory? Ang laki naman na nalalaga sa'yo. Siguro puro ninja yun. Kaya ganun. No? Init sa magdamag. Magaya nga. Yan po ang artista natin ngayon. Artista po yan ng Team Puyaters. Yan. Yan po ang artista ng Puyaters. Galing ang puti ko. Maging asawa. Yan oh. Oh. I'm a noob. Putik. I'm a noob. Oh. Mga kabisado nga rin to. Ang sabi nito? Tawa ako sa video. Ulitin natin, hindi ko matandaan eh. Ayan po ang model ng Team Puyaters. Siya po ang artista ng Team Puyaters. Maniwala kayo. Ang ganda po ng kwintas niya.
Made in Korea mo yan. Huwag mo lang ipakita. Pag-aari kita. Oh, parang bagay ko rin ah. Ano nga yung sabi mo nung una? Wala ang karapatan sa anak ko. Galing mo mag-serious. Sorry. Wala ang karapatan sa anak ko. Oh. Assert mo siya dan full pack. Yan. Mag-hashtag lang po kayo, Jendy Vlog. Babalikan po nila kayo. Salamat po. Salamat po sa mga pag-stay niyo dyan. Yan, Johnny. Hello, Migalab Shero. Sa'yo, nandyan ka pa rin. Thank you so much. Magbakas lang po kayo sa mga binababa ni Nightbot. Hashtag Jendy Vlog lang po. Base 1 in my experience. So, ganun. Ako naman. Base 1 to my... Ano ba? Base 1 to my experience. Ano? English kasi. Based on my experience. Okay? Based in my experience. Gusto niyo bang i-share? Bakit kaya ganun, no? Mamshi Cory, bakit ano? Kailan ba tayo magme-meet? Yung regalo ko, tapos na birthday ko, yung vape, yung juice ng vape. Meron mo ko. Punta ka dito sa 22. Punta kayo dito sa Fanling. Ori, dali na kunin mo, bigay mo sa akin yung juice. Ay, sawa ko, thank you sa pag-BG mo dyan. Malapit na tayo matapos, mag 1 hour na tayo. Assert mo siya, nandito ka ba? Haha, mega love shoutout sa'yo. Mamshi, wala siya dyan, Mamshi. Mag-hashtag ka na lang doon, hashtag dyan, di po. Fashionista, thank you host. Always welcome po, sige po. Ma'am Jane. Thank you po sa pagtambay niyo kahit konting oras lang. Wala si Cory. Wala si Cory, si Ma'am Shiba lang nandiyan. Ba't may nahanap si Assert? Ha? Kilala mo ba yan? Hoy, kilala mo? Ma'am Shi? Bigay ko sa'yo yung Diyos. Huwag kang mag-alala. Dami pa. Uy! Eh, di ba pwedeng ilagay dun sa saan lang kaya daw na gano'n na maliit? Pwedeng ilagay. Kakakilala ko lang yun. Oh. So, kilala mo na siya. Nandito yun sa Hong Kong, sa Assert. Kilala ako nun. Pumunta na siya nun sa lumang boarding. Mga ka-GC ko yan nun. Ka-GC mo rin sila. May GC ka ba? Ako wala na. Kasi masyadong busy kasi kaya hindi maasikaso pag may GC. Kaya okay nang lumago kung lalago, sasahod kung sasahod. Basta nag-i-enjoy ako sa aking ginagawa. Diba? Ma'am Shi, ganun lang yan ang buhay. Dapat nag-i-enjoy ka. Huwag yung pinupush mo na hindi ka naman nag-i-enjoy. Yung naiinggit ka sa kapwa mo na marami nang siyang ganyan, marami na siyang ganyan, pero hindi ka masaya sa ginagawa mo, walang walang kwenta lahat yan kung hindi ka nagmasaya sa mga ginagawa mo at sa mga binablog mo, mga gano'n, di ba? Dapat gagawin mo, kailangan masaya ka. Oo, kilala ko sa isang grupo dito sa Hong Kong. Nakasame kayo? Oo, dito yun. Alahoy! Ano alahoy? Alahoy! Inaano mo yung ano ko. Bakit? Susulitaran mo yung katotohanan at pawang katotohanan lamang. Objection, Your Honor. Siguro nasa CR ka na naman, Namsi. Yan, palitan na po natin yung nakatin. Si Mamshi naman. Pakibaba yung bahay mo, Mamshi. Nandiyan ka pa, Junior.
Johnny Junior. Pababa ng bahay mo. Ang aming... Ha, ba't ko alam? Ewan ko sa'yo. Aba mo nga ulit yung bahay mo, Mamsi. Dali, pag di mo binaba, sige, tatawagin kitang One Piece. Ba't mo alam? Yan, nagbaba ng bahay si Mamsi. Pipin natin. Ba't mo alam? Yan na. Ah. Siguro nasa CR ka, no? Tama na, hindi ka naman tumatay. Nasa CR ka ba? Mag-i-alis siguro si Kuya mamaya, no? Mag-1 hour lang ako. Hindi ka na nag-i-alis. Nag-i-alis ka pag gabi. Sabi, laki ng eye bag ko, hindi naman ako nagpupuyat. Johnny, Johnny, I love you. Nasa CR ako. Nag all by myself. Ay, dali pag nagkita tayo, ano natin, i-challenge natin yung oh, real! Oh, real! Depende sa pagkanta mo, yun. Basta walang tatawa. Maganda yun, Cory. Dali, try natin. Pumunta ka na dito sa lingkod. Dali, yun lang gawin natin kay ni Wins. Pagkatapos, isang vlog lang, ay, isa sa akin, isa sa'yo, isa kay Wins. Tag-isa tayo. Basta sa akin yung kanta. Tapos isang ibang content naman yun sa inyo. O, di ba? Tatlo tayo. Collab. Pero kailangan, iba-ibang araw natin isitang premiere para nandun tayo lang. Ang saya nun. Nag-all by myself talaga ako. Sabi ni Cory. Talaga, nag-tiktok ko na naman. Lugi ako sa'yo. Sa inyo ni Wins. Layo yun. Bakit? Ito naman, napaka-kuripot. Pumunta ka na. Kami na nga lang ni Wins mag-meet. Tayo mo pumunta dito. Si Wins nandito yata sa typo, diba? Nandito yata siya sa typo. Ikaw, saan ka ba? Malapit ka sa Central? Ito naman eh. Sige na. Kailangan naman kayo pa dumaan sa Central. Layo. Once naman nga lang ang pumunta. Pag maraming pera. Eh, hindi nagkakapera. Kaya wala. Hindi pumupunta. There's nothing to say today. Thank you, Miss Vergara. Diyan ka pa rin. 10 more minutes na lang tapos matatapos na tayo. Kasi ako ay magmamapa. Inon ako yung LS ko. Di nyo ba alam na ako'y nasasaktan? Kinig lang ako, antok ako. Pag ikaw antok, ikaw buhay, ikaw tawa. Para lahat tayo saya. Simulan ka na pala yung pag-play mamaya. Habang hindi pa kami umaalis. O hanggang pag-alis namin, no?
na ako'y nasasaktan. Kanta na nga lang ako. 10 minutes na. Ano yung kakantahin ko yung ano ba yun? Try ko English. Pag English kasi nabubulol ako. Hello, asawa ko. Mga kanta ni Parokya ni Edgar. Gusto ko yung mga ganun eh. Your song. Saglit, wala akong headset. Pag headset ako para hindi ako CPR rato ako. Alam ko ba to? Your song. Hindi na ako magtutugtog. Maririnig nyo lang yung boses. Ay, hindi ko alam. Wala na si Mamshi. Halaga. Sa mga taong mahalaga sa akin, para sa inyo to. Maririnig nyo lang yung boses ko. Wala tayong tugtog, ha? Umiiyak ka na naman. Yeah! Pangit. Langya talaga, wala ka bang ibang alam? Namumugtong mga mata. Kailan pa ba kaya ikaw magsasawa sa problema ng iyong pinapasan? Hatid sa'yo ng boyfriend mong hindi mo maintindihan. May kwento kong pandrama na naman. Para pang TV na walang katapusan. Hanggang kailan ka ba ganyan? Ano palakpak dyan? Hindi mo ba alam na walang pupuntahan ang pagtyaga mo dyan sa boyfriend mong tanga? Tanga! Na wala nang ginawa kundi ang paluhain ka sa libo-libong pagkakataon na tayo'y magkasama. Iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan kanya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Lasing. Ha ha ha. Thank you, asawa ko. Andiyan ka pa rin. Hello, Miss Bargara. Hindi na dapat pag-usapan pa. Ano? Akala ko may ano. Nalito tuloy ako. Hindi ka rin naman.
saglit na wala ako. So, they told you? And then you won? Hindi na dapat pag-usapan pa. Napapagod na rin ako sa aking kasasalita. hindi ka rin naman nakikinig. Kahit sobrang pagod na ang aking bibig, sa mga payo kong di mo pinapansin. Akala mo'y nakikinig, di rin naman patanggapin. Ayoko nang isipin pa. Di ko alam ba't di mo makaya na naiwan siya. Ang dami-dami naman diyang iba. Huwag kang mangangamba, baka wala ka nang ibang makita. Hoy! Tumutula ako. Bakit ba? Pakialam nila, masaya ako sa ginagawa ko. Pamsi, masaya ako. Bakit? Buti ka nga, naka-alak pa. Wala akong alak, si Raulo, kapito. Ang ingay mo, papagalitan na naman ako ni kuya niyan. Pag alak ang nasa utak. Hindi naman ako singgera. Singgera ba ako? Di naman. Bait ko. Bait ko kaya. Bait ko di ako may ina. Kumakanta lang ako. Kasi nga, mag-e-end na ako. Para naman sa end ng ano na to, maging masaya ako. Pangarap lang kita. Tinatry ko lang na walang tugtog. Yung boses ko lang naririnig. Mabuti pa sa loto, may asang manalo. Di tulad sa'yo, imposible. Ho! Pasensya ka. Pasensya. Ako'y dukha. Sa TV lang naman kasi may mangyayari. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko to aking sinta, pangarap lang kita. Pangit ba? Boses ko. Ang hirap maging babae kung torpe yung lalaki. Kaya mo yan. Kahit may gusto ka, di masabi. Hindi ako yung tipong nagbibigay motibo. Conservative ako, kaya di maaari. At kahit mahal ka, wala akong magagawa. Tanggap ko to aking sinta, pangarap lang kita. Diba? Meron naman panlaban. Panlaban ba, Mamsi? Wala akong magagawa. Tanggap ko to aking sinta, pangarap lang kita. Ang sabi ni asawa ko,
Kaya mo yan, host. Kaya ko naman. Okay, 10 more minutes. Oh, ito na lang. Last, don't touch my birdie. Kunwari, lasing. Try, tingnan nyo. Kunwari, lasing lang to. Kunwari lang, hindi ako lasing, ha. 1 plus 1, 3. Kunwari lang. Para alam nyo na itsura ko. Nagbabato. Pinaglalaroan ko ang birdie ko. Ang cute-cute naman kasi. Kaya ko siya binili. My birdie. Ay, Mamshi. My birdie is my boyfriend. Ay, best friend pala. Ang dami namin maliligayang sandali. Madalas ko siyang pinapakain ng birdseed. Mahal kita, o birdie ko. Huwag kang lalayo. Don't touch my birdie. Don't touch my birdie. Temptations freeze. You don't have to grab my birdie. Just call it. And it will come. Sino yan? Hi, Secretary. Secretary Miss. Hello po, mega love shoutout po sa'yo. How are you? I'm okay. Thank you for thumbs up. I'm okay, I'm singing only. I'm singing birdie. Why you sing birdie? Why you sing birdie? I'm singing only. Kapag nilabasan na magmula sa kulungan, tuloy-tuloy na ang aming kasiyahan. Di naman ako madamot talaga. Hindi ako madamot. Ayaw ko lang na hinahawakan siya ng iba. Ang birdie ko ay medyo masungit. Konting hawak lang, siguradong magagalit. Don't touch my birdie. Resist temptation, please. You don't have to grab my birdie. Just call it. And then I give. Sino sabi nun? Ano yan? Grad na grad. Pakilabas. I actually died. Sa akin, tuwing ang birdie ay aking hihimasin. Sana'y maunawaan mo. Mahal na mahal ko. Pati ang itlog nito. Don't touch my birdie. Don't touch my birdie. Temptation, please. You don't have to grab my birdie. Just call it. And I give you. Okay, mag-e-end na tayo. Mag-e-end na at marami pa rin akong gagawin. Thank you. Pasensya na kayo. Kumanta lang ako kasi I want to sing. I want to express my talent. Oh. Express? Oh, di ba? Meron ka ba nun, Mamshi? I want to express my talent. Host, alak na lang kulang. Ako yung di na, pakain. Pero bakit parang ikaw yung gutom? Basta, Mamshi, I want to express my talent. And then, I want to expose in the YouTube channel. Boom! Ano ba yun? Nakita ko lang yung TikTok mo. Pero, wala kang karapatan sa anak ko. Every single other beat is Oh my God. no one's gonna
Ano bang ginagawa mo? Nasa CR ka pa rin ba? Sige na, mag-end na ako. Salamat sa inyo. Miss Vergara, Ma'am Shi, Korea. Sawa ko, thank you so much. Kasi magmamapa ako, ha? Magmamapa ako. Pagpasensya ninyo na yung kanta ko. Kasi birthday nga. If you want my birthday, I give it to you, Ma'am Shi. Don't worry. I give my birthday. Sige na, mabay na. Ciao lah. Bye-bye. Mag-end na ako. Okay, sis, ingat. Ingat din, Miss Vergara. Thank you. Play na kita. Ano na kita? Ang tawag doon? I-ano ko? Evidence. Ma'am Shi, thank you, Cory. Mwah. Bye.